Si Ryuichi, kasama ng kanyang kapatid na si Kotaro, ay bumisita sa Mia Academy para makipagkita sa chairwoman ng paaralan. Namatay ang mga magulang ni Ryuichi sa isang trahedya sa sasakyang panghimpapawid na ikinamatay din ng anak at manugang na babae ng chairwoman. Dumating si Ryuichi sa kanyang opisina at naniniwalang kailangan niyang lumikha ng magandang unang impresyon sa kanya, ngunit sa pagpasok nila sa silid, naiirita na ang chairwoman dahil matagal na niyang hinihintay ang mga ito. Ipinakilala ni Ryuuji ang kanyang sarili at ang kanyang kapatid, ngunit pinutol siya ng chairwoman at sinabing hindi niya sila basta-basta kukunin bilang kanyang mga bagong anak. Nalaman niya na inaalagaan ni Ryuuji ang kanyang kapatid at tinanong siya kung marunong itong magpalit ng diaper at mag-alaga ng maliliit na bata. Kinikilala Lalani Ryuichi na alam niyang gawin ang lahat ng kanyang sinasabi kaya ipinaalam sa kanya ng ginang na siya na ang bahala sa kanilang mga pangangailangan ngunit bilang kapalit kailangang magboluntaryo si Ryuichi sa daycare ng paaralan sa kanyang libreng oras Hinihiling niya ngayon na dalhin siya ni Secretary Sikawa sa daycare Tinanong ni Ryuichi si Sikawa patungo sa daycare kung may mga apu ang chairwoman ngunit sinabi niyang wala Sinasabi niya na ang daycare ay nilikha upang maibsan ng hirap sa mga babaeng empleyado ng paaralan, ngunit ang daycare ay naghihirap dahil sa kakulangan ng pondo. Ang anak at manugang na babae ng chairwoman ay nagtangkang magsimula ng baby babysit ang club upang mag-recruit ng mga estudyante na mag-aalaga sa mga sanggol, ngunit walang interesado. Humingi ng paumanhin si Sikawa kay Ryuichi sa pagpilit nito sa kanya, ngunit nangako si Ryuichi na tutulong siya sa anumang paraan na magagawa niya. Hinihiling niya na ipaalam ni Sikawa sa chairwoman ang kanyang pagpapahalaga sa lahat ng ginagawa nito para sa kanya at sa kanyang kapatid. Pinunasan ni Sikawa ang kanyang mga luha, na inspirasyon ng marangal na karakter ni Ryuichi. Pumasok si Ryuichi sa daycare, ipinakilala ang kanyang sarili sa lahat ng mga bata, at nagtanong tungkol sa kanilang tagapag-alaga. Lahat ng mga bata ay sumugod sa likod ng isang natutulog na lalaki, na kinilala ang kanyang sarili bilang si Yas Aida siya ang nag-iisang miyembro ng daycare at nagtapos sa institusyong ito. Hinawakan ng mga bata ang mga binti ni Yas Aida at sinasabing gusto nilang makipaglaro kina Ryuichi at Cut Arrow, ngunit sinabi ni Yas Aida na hindi nila magagawa hanggat hindi sila nagpakilala. Si Taka, isa sa mga bata, ay lumapit kay Cut Arrow at ipinaalam sa kanya na siya ang halimaw sa kanilang laro, kaya naghanda ang ibang mga bata na talunin siya. Gayunpaman, sinabi ni Ryuichi na gusto niyang maging halimaw upang maprotektahan ang kanyang kapatid. Nang salakay ng mga bata si Ryuichi, sinubukan ni Cut Arrow na ipagtanggol ang kanyang kapatid ngunit hindi niya magawa. Hinutusan ni Ryuichi si Cut Arrow na maglaro ng mag-isa, kaya pumunta siya sa sulok ng silid at pumili ng libro. Nag-aalok si Yas Aida na basahin ang libro kay Cut Arrow, ngunit umiling siya dahil mas gusto niyang gawin iyon ng kanyang kapatid ngunit iginiit ni Yas Aida na kung gusto niya ang kanyang atensyon, kailangan niya itong ipatawag. Umalis si Yas Aida nang matapos ang kanyang shift, hinihiling kay Ryuchi na alagaan ang mga bata hanggang sa dumating ang kanilang mga magulang. Tinanong siya ni Yas Aida kung kaya niyang pamahalaan ang lahat ng ito ng mag-isa, at sumagot si Ryuchi na kaya niya. Dumating na ang mga magulang ng mga bata, at nagpakilala si Ryuchi dahil wala silang ideya kung sino siya si Taka na lang ang nag-iisang natitira sa daycare, at dumating ang kanyang kapatid na si Hai Ato para sunduin siya. Ipinakilala muli ni Ryuchi ang kanyang sarili, na nagsasabi na siya ay nasa kanyang ikatlong taon sa middle school. Idinagdag ni Hai Ato na nasa ikatlong taon na rin siya, kaya magkaklase sila. Sinabi ni Hai Ato kay Taka na oras na para umuwi, ngunit pinilit ni Taka na makipaglaro kay Ryuchi ng mas matagal. Dahil dito, hinampas siya ni Hai Ato sa ulo, dahilan para umiyak si Taka. Pinagsabihan siya ni Ryuichi dahil sa pananakit kay Taka, ngunit sinabi ni Hai Ato na hindi siya sasama sa kanya kung hindi niya gagawin iyon at hinimok si Ryuichi na bantayan ang kanyang malungkot na kapatid. Pagkaalis nila, nilapitan ni Ryuichi si Cut Arrow at napansin niyang nilalagnat siya. Kaya sinundan niya si Hai Ato at nakiusap na dalhin siya sa pinakamalapit na ospital. Ipinalam ng doktor kay Ryuichi na may lagnat si Cut Arrow bilang resulta ng pagbabago sa kapaligiran, ngunit hindi ito mapanganib at magiging maayos din siya. Nakipagugnayan si Ryuichi sa kanyang mga magulang upang ipaalam sa kanila ang tungkol sa lagnat ni Cut Arrow, ngunit humikbi siya nang matuklasan niyang wala na ang kanyang mga magulang. Pumasok ang chairwoman at sinabing sa wakas ay humihikbi na si Ryuichi dahil sa kanyang mga magulang na namatay sa trahedya ng sasakyang panghimpapawid. Tinitiyak niya sa kanya na ang mga nawala ay hindi na babalik ngunit hindi niya kailangang manatili sa mundong ito ng mag-isa. Dumating si Ryuchi sa ospital nang makita si Cut Arrow na lumuluha. Hinawakan siya ni Ryuchi, na nagsasabi na dapat ay tinawag niya siya ng mas maaga, at nagsimulang humikbi, sa paniniwalang alam ni Cut Arrow na hindi na niya makikita ang kanyang mga magulang. Napagtanto niyang buong araw niyang pinababayaan si Cut Arrow at nauunawaan niyang kailangan niyang gumawa ng mas mahusay dahil si Cut Arrow na lang ang natitira sa kanya at kailangan niyang gawin ang lahat ng kanyang makakaya para protektahan siya. Si na Ryuichi at Cut Arrow ay pinapatulog sa gabi ng Chairwoman, at sa kanyang pag-alis, si Ryuichi ay humihikbi, na na ang Chairwoman ay tama at na walang sinuman ang talagang nag-iisa sa mundong ito. Inutusan ng chairwoman si Sikawa na alisin ang ilang bulaklak na natuklasan niya sa kanyang mesa kinaumagahan, ngunit nang ipaalam niya sa kanya na ibinigay ni Ryuichi ang mga ito, pinili niyang panatilihin ang mga ito. Inaabisuhan ni Ryuichi si Nayas Aida at Hai at tungkol sa naging lagnat ni Cut Arrow sa daycare. Samantala, ang ibang mga bata sa daycare ay nagsimulang maging kaibigan ni Cut Arrow. Nang magising si Ryuichi, inakyat siya ni Arrow at pumasok ang chairwoman sa kanilang silid, hinihimok siyang bumangon sa kama at maghanda para sa paaralan. Sinabi niya na hinahamak nga ang pag-aaksaya ng oras, kaya dapat silang magmadali at kumain ng kanyang almusal, kunin ang pagkain na inihanda ni Sikawa para sa kanya, at pumunta sa paaralan. Sa kanyang pagbangon, ipinahayag ni Ryuichi na isusuot na lang niya ang kanyang lumang uniforme dahil ilang buwan na lang ang natitira sa middle school, ngunit ang chairwoman ay naghanda ng bagong damit para sa kanya. Dumating si Ryuichi sa paaralan at iniwan si Cut Arrow sa daycare, inutusan siyang makipag-ugnayan kay Yas Aida kung may kailangan siya. Lumapit si Ryuichi sa kanyang klase ngunit napansin niyang pinagtatawanan siya ng lahat. Nakita niya si Hayato at nagtanong kung bakit nagtatawanan ang lahat ipinaalam sa kanya ni Hayato Ato na sinusundan siya ng mga bata sa daycare. Hinaampas ni Hayato Ato ang kanyang nakababatang kapatid na si Taka, na sumusunod din kay Ryuchi, at sinabihan siyang bumalik sa daycare, na naging sanhi ng pag-iyak at pagtakbo ni Taka, ngunit nabunggo siya sa isang batang babae na tinatawag na Maria. Humingi ng paumanhin si Ryuchi sa kanya, ngunit ipinaalam niya sa kanya na hindi sapat ang paghingi ng tawad at dapat niyang ibalik sila sa daycare. Ang iba pang mga mag-aaral ay nagsimulang magbulungan sa isa't isa tungkol sa kung gaano kalupit si Maria. Tinipon ni Ryuichi ang lahat ng mga bata at ipinunta sila sa daycare kung saan sinaktan ni Hai at to si Yos Aida upang gisingin siya. Habang handa ng umalis si Ryuichi, pumasok si Maria dahil hiniling sa kanya ng ina ni Taka, isang guro sa paaralan, na dalhan si Taka ng kanyang tanghalian. Nang siya ay handa ng umalis, nagsimulang sumakit ang tiyan ni Yos Aida, at hiniling niya kay Hai Ato na samahan siya sa opisina ng nurse na inutusan sina Maria at Ryuichi na alagaan ang mga bata hanggang sa siya ay bumalik. Ipinalam ni Ryuichi kay Maria na pwede na siyang umalis kung gusto niya, ngunit sinabi ni Maria na hiniling sa kanya ni Yos Aida na alagaan ang mga bata, kaya gagawin niya ito. Lahat naman ng mga bata ay takot na takot sa kanya dahil kanina pa niya sila sinisigawan. Nang makita ni Maria na hawak ni Ryuichi ang sanggol, inalok niya itong hawakan din at namumula, ipinaliwanag na hindi lang niya ito sinasabi dahil gusto niyang hawakan ang sanggol. Nagising ang sanggol at nagsimulang humikbi bilang resulta ng malakas na boses ni Maria, at inakusahan ng ibang mga bata si Maria bilang isang kontrabida. Sa tingin niya ay nahihirapan si Ryuichi sa pag-aalaga sa mga bata, ngunit sinagot siya ni Ryuichi na ito ay nagpapasaya para sa kanya at sa kanyang kapatid. Nang makita niyang ngumisi si Ryuichi, napaluha si Maria dahil hinahamak siya ng lahat ng mga bata at sinasabing ang lahat ng ginagawa niya ay puro pag-aaral na humantong sa kanya na nag-iisa at naging introvert. Ang mga bata ay nakikiusap kay Maria na huminto sa paghikbi at humingi ng tawad sa kanilang mga ginawa, ngunit siya ay patuloy na umiiyak habang niyayakap silang lahat. Lumitaw si Hayato at ipinaalam kay Ryuichi na si Yas Aida ay nagpapanggap lang sa kanyang karamdaman. Nang makita ni Hai Ato si Maria na natutulog kasama ang mga bata, tinanong niya si Ryuichi kung dapat nila itong gisingin, ngunit nagpa siya siyang hayaan silang matulog. Napansin ni Ryuichi ang kalungkutan ni Cut Arrow nang sabihin sa kanya ng isa sa mga bata, si Karen, na sinabi ni Taka kay Cut Arrow na siya ay badoy sa pagsusuot ng tigre shirt. Hinaampas ni Hai Ato sa ulo si Taka para sa kanyang mga pang-iinsulto, na naging sanhi ng kanyang pag-iyak, at sinabi niya na hinahamak siya ni Hai Ato. Tinanong ni Ryuichi si Hai Ato kung bakit niya ginawa ang ganoong kalupitan kay Taka, at sumagot si Hai Ato na ang relasyon ng magkapatid ay higit pa sa pagkagusto o pagkapuot sa isa't isa. Ipinalam na ngayon ni Ryuichi kay Cut Arrow na pupunta sila sa zoo, at gusto din sumama ng ibang mga bata. Sinabi ni Yas Aida na pupunta sila sa isang field trip, at sasamahan niya sila dahil mas malaki ang sahod niya sa pagtatrabaho kapag weekend. Sa panahon ng hapunan, humiling si Ryuichi ng pahintulot mula sa chairwoman na sumama sa isang field trip at ipinaalam sa kanya na sinabi ni Yas Aida na gusto niyang mabayaran ang kanyang mga pagtatrabaho sa field trip. Gayun pa tinanong ng chairwoman kung bakit siya magpapasahod sa kanya gayong lahat ng mga magulang ng mga bata ay sasama rin. Tinanong siya ni Ryuichi kung may nakalimutan siya, kaya tinanong niya siya kung gusto rin niyang sumama, ngunit ipinaalam ng chairwoman sa kanya na hindi ito ang ibig niyang sabihin. Kinaumagahan, naghahanda si Sikawa ng tanghalian para sa lahat at nag-alok kay Ryuchi ng pera na galing sa chairwoman. Nakarating sila sa zoo, kung saan iniwan ni Hai Ato si Taka na mag-isa kasama ang lahat dahil ang kanilang ina ay hindi makakapunta at siya ay may mga aktibidad sa club. Nag-aalok ngayon si Ryuichi na bayaran si Yos Aida para sa perang ibinigay sa kanya ng chairwoman, ngunit tumanggi si Yos Aida at sinabing kikita siya ng pera sa pamamagitan ng pagkuha ng larawan sa mga bata at ibenta ang mga ito sa kanilang mga tatay na hindi makakadalo ngayon. nag -e enjoy silang panoorin ng mga hayop sa zoo pagkatapos ay kinain ang pagkaing niluto ni Sikawa. Nawala si Taka habang hinahabol ang isang kakaibang lalaki na napagkamalan niyang kapatid niya habang papunta sila sa tindahan ng regalo nang dumating si Hayato, nagsimula siyang umiyak na nagpapaalala sa kanya na ang isang tunay na lalaki ay hindi dapat umiyak. Pauwi na sila ngayon at nagpapasalamat si Ryuichi kay Hayato sa pagpunta rito dahil naging malungkot si Taka nang wala siya. Samantala, tinawag ni Taka si Hayato na pangit sa kanyang pagtulog ngunit sinasabing mahal niya pa rin siya. Pinapulong ni Yas Aida ang lahat ng bata sa daycare at itinanong kung may ipinadala sa kanya ang sinuman sa kanilang mga ina para sa araw ng mga puso, dahil naghihintay siya ng mga tsokolate. Pero wala silang kahit ano. Samantala, sa klase ni Ryuichi, ang kanyang mga kaklase ay nagtatanong kung may mga babae na nagbibigay sa kanya ng tsokolate, ngunit siya ay tumugon na walang nagbibigay pa sa kanya. Sa kabilang panig, isang batang babae ang lumapit kay Hay Ato at nag-alok sa kanya ng tsokolate, ngunit siya ay nireject niya, na sinasabing hinahamak niya ang tsokolate. Kilala ang Class A, na karaniwang kilala bilang gifted class, at nasa kay Yagi ang lahat ng atensyon ng mga babae. Ipinagbabawal ang pagbibigay ng tsokolate sa paaralan sa araw ng mga puso, kaya't si Maria, nakaklase niya rin, ay nagpapaalala sa lahat na sumunod sa mga patakaran. Sinabi ni Yogi na tama siya at nakiusap sa lahat ng babae na maghintay hanggang sa labas ng campus bago siya bigyan ng mga tsokolate. Tinanong niya ngayon si Maria kung paano siya makakasali sa babysitter club pagkatapos siyang makita sa daycare. Ngunit sinabi niyang hindi niya alam at lumabas ng silid-aralan. Isinasaalang-alang ni Maria kung paano niya inaalis ang kasiyahan sa lahat, kaya naman hindi siya maaaring sumali sa babysitter club dahil natatakot siya na siya ng lahat ng mga bata pumunta si Yogi sa daycare at humiling na sumali sa club. Tinanggap siya ni Ryuichi ng bukas palad dahil nakikisama siya sa lahat ng mga bata. Samantala, nalaman ni Maria na hinahamak ni Yogi ang mga bata at gusto niyang sumali sa club para mapabilib ang mga babae, kaya nagmamadali siyang pumunta sa daycare, at nakita niyang kinurot ni Yogi ang mukha ni Kotaro habang dumudugo ang ilong. Sinezo, ang kaibigan ni Yogi, ay dumating at sinabi sa kanya na hindi siya dapat sumali sa club dahil mahal na mahal niya ang mga bata, at nagkakaroon ng nosebleed tuwing kasama sila. Sumasang-ayon si Yogi sa kanya, na nagsasabi na kung sasali siya, magiging pabigat lang siya sa kanila, kahit na gusto niyang makipaglaro sa mga bata. Ang mga bata ay humihingi ng tsokolate kay Maria, ngunit sinabi niyang wala dahil ipinagbabawal ito sa lugar ng paaralan ngayon, ngunit ako siyang magdadala ng ilan para sa kanila bukas. Dinadala ni Yas Aida ang lahat ng mga bata kay Ryuichi kapag siya ay nasa kanyang gym class kinaumagahan. Si Takuma, isa sa mga bata, ay gumala at kinuha ng hindi kilalang individual. Dahil dito, ibinato ni Hayato ang kanyang sapatos para tamaan ito tinanong ni Ryuichi si Takuma kung kilala niya ang taong ito at isiniwalat niya na siya ang kanilang ama ni Kazuma dinala nila ang lalaki sa daycare at tinanong siya tungkol sa kanyang hindi pangkaraniwang kasuutan. sinasabi niya na siya si Koseki, isang kilalang aktor sinabi sa kanila ni Koseki na ito ang kanyang unang araw na walang pasok sa loob ng anim na buwan at gusto niyang gugulin ito kasama ang kanyang mga anak ngunit kapag sinubukan niyang makipaglaro sa kanila, umiiyak sila Lumabas si Koseke, napagtantong masaya silang nakikipaglaro sa lahat ng nasa daycare, ngunit habang handa na siyang umalis, lahat ng mga batang babae ay pinalibutan siya matapos siyang makilala. Narinig niya ang boses ni Kazuma at Takuma na humihiling sa kanya na huwag umalis, kaya sinubukan niyang lapitan sila ngunit hindi niya magawa dahil sa mga mandurumog na nakapaligid sa kanya. Ang kanyang asawa, isang guro sa paaralan, ay pumasok at inutusan ang lahat na pumunta sa kanilang klase kung hindi ay magre-repeat sila ng isang taon. Binalaan niya si Koseki na maaaring ayaw ni Kazuma at Takuma na makasama siya dahil pinapakita niya sa kanila ang kanyang mga pelikula, na ang pinakahuling ay kung saan siya ay kidnapper. Gusto na ngayon ni Takuma at Kazuma na makipaglaro siya sa kanila, at naluluha siya habang niyayakap niya sila pupunta si Ryuichi sa high school at iniisip kung paano kailangang pumili ng club ang lahat. Miembro pa rin siya ng babysitter club at gustong makaakit ng mga bagong miyembro, kaya gumawa siya ng flyer para ipost sa bulletin board ng high school. Pumunta siya sa daycare kung saan nakita ni Yos Aida ang kanyang leaflet at pinayuhan na mamasyal sila sa high school kasama ang mga bata sa pag-asang may sumali sa kanilang club. Bisitahin muna nila ang mom club ni Karen, ang make-up club. Ang lahat ng mga bata ay natatakot kapag pumasok sila dahil ang ina ni Karen ay nakasuot ng nakakatakot na make-up. Pagdating ng mga bata sa cooking club, ipaalam sa kanila ng mga miyembro na magtatagal ang paghahanda ng mga matamis, kaya hindi sila makapag-alok ng kahit ano. Si Maria ay naruroon din sa club na ito, at nang pumasok si Ryuichi upang hanapin ang mga bata, pinarusahan niya ito dahil pinahintulutan silang maglakad ng malaya. Natakot ang mga bata at miyembro ng club matapos makitang pinapuna niya si Ryuichi at nagkomento sila na naniniwala sila na si Maria ay isang kalmadong babae ngunit natuklasan na mayroon din siyang ibang side. Pinaalis ni Ryuichi ang lahat ng mga bata ngunit tantrum si Taka dahil gusto niyang kumain ng matatamis. Dinala siya ni Ryuichi upang makipagkita sa kanyang kapatid sa baseball club para pakalmahin siya sumulyap si Hayato kay Taka at hindi siya pinansin, dahilan para mapaiyak si Taka. Kaya sumugod si Hayato sa kanyang likuran at hinampil siya, hinihimok siyang tumigil sa pag-iyak. Si Hayato ay bumalik sa kanyang mga aktibidad sa club, habang si Ryuichi ay nabigo nang makita kung gaano kasaya ang lahat sa kanilang mga club. Inaanyayahan niya si Yos Aida na samahan siya sa paghahanap ng lokasyon kung saan ilalagay ang kanyang flyer. Inaanyayahan niya si Kat Aro na samahan siya, ngunit umiling si Kat Aro, na humantong kay Ryuchi na maniwala na mas mahusay si Kat Aro nang wala siya kaysa sa inaasahan niya. Nang dumating si Hayato Ato at sinabing gusto niyang sumali sa Babysitter Club, nagawa niyang isabit ang poster. Idinagdag ni Hayato Ato na si Kat Aro ang nagpilit sa kanya na sumali sa club na ito sa pamamagitan ng pag-uungkat sa kanya na pumunta sa Ryuchi. Ang lahat ng iba pang mga bata ay may dalang mga matamis at iniaalok ang mga ito kay Ryuchi para tumigil siya sa pag-iyak. Inaangki ni Ryuchi na bumuti na ang pakiramdam at iminumungkahi na silang lahat ay nag enjoy sa mga matatamis ng magkasama sa bahay. Pumasok ang chairwoman sa silid ni Ryuchi upang gisingin ito, ngunit napansin niya na mayroon itong sipon. Kaya inalis niya si Kotaro sa kanya at inutusan si Ryuchi na magpahinga. Pinayuhan niya si Kataro na kailangan nilang magtrabaho ng gusto para umunlad si Ryuichi. Inabot niya sa kanya ang isang lemon at inutusan siyang pisili ng juice sa isang tasa, na niya para gumawa ng gamot para kay Ryuichi. Sinubukan ni Kataro ngunit nabigo na mahulog ang isang patak ng lemon juice. Nang sa wakas ay nakakuha siya ng isang patak ng lemon juice, kumikislap ang kanyang mga mata habang ipinapakita niya ito sa chairwoman. Pinalakpakan niya ito ngunit inutusan siyang magpatuloy hanggang sa maubos ang tasa. Sa kalaunan ay nakompleto ni Cutaro ang kanyang layunin, ngunit habang naghahanda siyang ipakita ito sa chairwoman, natapon niya ang lahat ng juice. nag siya sa kanya ng isa pang lemon at sinimulan niya itong pigain muli na nagbibigay sa chairwoman ng impresyon na si Cutaro ay isang dedikadong bata. Samantala, si Ryuichi ay may panaginip tungkol sa kanyang mga magulang na sumakay sa isang eroplano at namamatay, ngunit sa pagkakataong ito ay dinala nila si Koutaro. Binuksan ni Ryuichi ang kanyang mga mata, tumulo ang mga luha sa kanyang pismi, upang makita si Koutaro na nakaupo sa tabi niya, pinupunasan ang kanyang mga luha. Ibinigay ng chairwoman kay Ryuichi ang gamot na ginawa niya sa Koutaro at inutusan siyang inumin ito at pagkatapos ay kumain. Hinaayla niya si Kataro palayo kay Ryuichi, na ikinagalit niya dahil naniniwala siya na ang pag-inom ng gamot ay agad na magpapagaling kay Ryuichi. Samantala, iniwan siya ni Jasmine, ang ina ni Midori, ang bunsong sanggol ng daycare, kay Ryuichi, na nagsimulang magpalit ng kanyang lampin. gayun Gayunpaman, gumapang siya palayo bago siya matapos. Nang dumating ang isang mag-aaral na tinatawag na inoy, nabigla siya sa amoy na nagmumula sa daycare. Hiniling niya na alisin ni Ryuichi ang amoy. Pagkatapos ay tinanong siya ni Ryuichi kung ano ang ginagawa niya dito, na sinagot ni Inoy na gusto niyang makilala ang kanyang anak na si Midori ngunit walang ideya kung sino ang hitsura nito. Itinuro ni Ryuichi na si Jasmine ay may asawa at si Inoy ay isang estudyante lamang, ngunit sinagot ni Inoy na ang mga maliliit na detalyang ito ay hindi mahalaga pagdating sa pag-ibig at sinabi kay Ryuichi na hindi niya maiintindihan dahil hindi pa siya nakakatikim ng pag-ibig saka siya lumayo. Nawala sa pag-iisip si Ryuichi at hindi niya namalaya na dumating na si Yos Aida at ang iba pang mga bata. Ipinaalam niya kay Yos Aida na nohimatay lang siya dahil sa init at nagtanong tungkol sa ama ni Midori. Ipinaalam sa kanya ni Yos Aida na siya ay isang orkeologo na matagal nang nasa ibang bansa, dahilan upang maniwala si Ryuichi na niloloko siya ni Jasmine kay Inoy. Naglalakad si Ryuichi sa kanyang klase at tinanong si Hai ato tungkol sa pagdaraya, ngunit sinabi niyang nasa pagitan nilang dalawa ito kaya wala siyang iniisip tungkol dito. Naalala ni Ryuichi na sinabi sa kanya ni Inoy na hindi pa siya nakakaramdam ng pagmamahal at napagtanto niya na hindi pa siya nagkakagusto sa isang babae sa buong buhay niya. Tumingin siya sa isang batang babae na tinatawag na Yuki, iniisip kung paano iniisip ng lahat na siya ay kaakit-akit ngunit hindi. Samantala, nagsimulang mamula si Yuki nang mapansin niyang nakatingin sa kanya si Ryuichi. Tinanong ngayon ni Ryuichi si Maria tungkol sa kanyang mga iniisip tungkol sa adultery, at sumagot siya na ang mga naturang individual ay dapat patayin. Tinatanong niya kung may crush na ba siya, hinihimok niya itong umatras at lumayo, na sinasabing hindi siya ang uri ng tao na gumawa ng mga ganoong bagay. Pagdating ni Jasmine, handang iparating ni Inoy ang kanyang pagmamahal sa kanya nang magsimulang umiyak si Midori. Tinangka ni Jasmine na pakalmeyan siya sa pamamagitan ng pagsasabi sa kanya na uuwi ang kanyang ama ngayon. Hindi makapaniwala si Inoy sa kanyang narinig dahil sa tingin niya ay namatay na ang kanyang asawa. Nagtatanong si Jasmine kung ano ang sasabihin ni Inoy, at sinabi na lang niya na gusto niya itong suklian sa lahat ng nagawa nito para sa kanya. Kaya, kung gusto niyang makipagdate sa kanyang asawa, handa itong alagaan si Midori. Naglalaro na ngayon ang mga bata ng Hero Game, ngunit tumanggi si Karen na lumahok dahil naniniwala siyang dapat silang lahat ay mag-aral ng mahika upang maging mga mangkukulam. Ipinahayag ni Taka na ang mga mangkukulam ay hindi totoo, ngunit ang mga bayani ay na nag ng labanan sa pagitan nila. Ipinakita sa kanya ni Taka ang isang larawan ng kanyang sarili kasama ang isang Power Ranger at humiling ng kumpirmasyon na may mga mangkukulam. Nakaupo siya sa isang wallace at sinubukang lumipad ngunit nabigo, ngunit hindi siya sumuko at determinadong magpatuloy sa pagsisikap. Inutusan ni Yas Aida si Ryuchi na dumalo sa kanyang klase dahil walang alinlangan na mapapagod si Karen. Tinanong ni Ryuchi si Hai Ato tungkol sa kanyang mga opinyon sa paksa, at sinabi niya kay Ryuchi na dapat lang niyang sabihin sa kanya na walang mga mangkukulam, ngunit idinagdag ni Ryuchi na hindi niya dapat sirain ang pag-asa ng mga bata narinig ni Maria ang kanilang chat at tinanong si Ryuichi para sa kanyang opinyon. Kaya gumawa siya ng isang serye ng mga papeles na naglalarawan kung ano ang nangyari sa mga mangkukulam sa nakaraan, ngunit sinabi ni Ryuichi na hindi niya ito maipapakita kay Karen dahil ito ay masyadong kakilekilabot na nagtutulak kay Maria na lumabas na sinasabing hindi niya naiintindihan ang nararamdaman ng mga bata. Tumalon na ngayon si Karen mula sa mataas na taas, nagbabalak na pumailanglang, ngunit nagawa ni Ryuichi na iligtas ang kanyang buhay. Pumasok ang Chairwoman at nang makitang umiiyak si Karen dahil hindi siya makakalipad, ipinaalam sa kanya na masyadong maaga para sa kanya na gawin ito. Nagtanong si Karen tungkol sa kanyang kakayahang lumipad, ngunit ang sagot ng Chairwoman ay iiwan niya ang sagot sa imahinasyon ni Karen. Pumasok si Karen sa loob ng matapos siyang umiyak. Ipinahayag ni Taka na handa na siyang mag-aral ng magic sa tabi niya upang maging isang mangkukulam. Naglalabas si na Ryuichi at Kotaro sa kanilang hardin nang makita ni Kotaro ang isang maliit na bata na nasalikop sa ilang mga palumpong. Nang mag-alok si Ryuichi na ilabas siya, itinulak ni Kotaro ang kanyang kamay, na nagpapahiwatig na hindi niya kailangan ng tulong. Tinanong ni Ryuichi ang bata kung siya ay kapatid ni Nezo, at kinumpirma ito ng bata. Iniwan ni Ryuichi ang bata, inutusan itong tawagan siya kapag handa na siyang umalis. Sinubukan ni Ryuichi na makipag-ugnayan kay Nezo upang alertuhan siya tungkol sa problema, ngunit nalaman niyang wala ang kanyang numero ng telepono. Kaya hiniling niya kay Yogi na kontaken si Nezo para sa kanya nang dumating si Yagi, pinayuhan ng kapatid ni Nezu, si Kyoko, si Kataro na pumunta dahil alam niyang gusto ni Yagi ang mga bata, ngunit huli na dahil sinimula ni Yagi na sandutan ang pisngi ni Kataro. Lumilitaw din si Maria kasama si Ryuichi at binalaan siya na lumayo sa Kataro o makikipagugnayan siya sa mga pulis. Namangha si Ryuichi na sobrang close ni Yagi at Maria kaya kapag tinawag niya si Yagi, sumunod si Maria. Sinabi ni Maria na nagkataon lang silang nagkrusang landas at hindi niya kailanman magiging kaibigan ng isang tulad ni Yagi. Mariin si Maria kay Kyoko, na sinasabing ang kanyang kapatid ay nagtatrabaho ng part-time para sa kanila habang pinapanatili ang pangalawang pinakamataas na grade point average sa kanilang paaralan. Si Kyoko, sa kabilang banda, ay bumubuo ng mga isyo para sa lahat. Nagsimulang umiyak si Kyoko at sinabi sa kanya na gusto lang niyang sumilip para tingnan kung naglalaro sila ng mga video game dahil nagmula siya sa isang mahirap na sambahayan at hindi makabili ng laro. Si Sukichi, ang kapatid ni Kyoko, ay nahulog sa parehong bush at sinasabing lahat ng tao sa kanyang paaralan ay may bagong video game maliban sa kanya. Ikinwento sa kanila ni Yagi ang isang araw sa elementarya ng may inilabas na bagong laro na hindi mabibili ni Nezo, kaya nagalok siya na hayaan siyang gamitin ang kanyang laro, ngunit tumanggi si Nezo, at sinabing kung gusto niya ang laro, siya mismo ang gagawa nito. Inilabas ni Ryuichi si Kyoko sa mga palumpong nang ipahayag niya na handa na siyang umalis sa mga palumpong. Kasunod nito, ipinahayag ni Kyoko na siya, tulad ng kanyang kapatid, ay mag-aaral ng mga laro at gagawa ng kanyang sarili. Dumating si Nezo sa bahay at humingi ng paumanhin kay Ryuichi dahil sa labis na stress sa kanyang kapatid. Nag-aalok siya ng mga regalo kina Yuichi at Maria at ibinigay kay Kyoko ang laro na gusto niya. Nagulat si Nezo nang tanungin ni Kyoko kung siya mismo ang lumikha ng laro, at tinanong niya si Yogi kung ano ang sinasabi niya sa kanya. Sinabi niya sa kanila na nakuha niya ito sa isang katrabaho at ipinalam kay Yogi na kalahati ng sinabi niya sa kanya noong bata pa siya ay kasinungalingan. Ipinaalam ni Ryuichi kay Yas na hindi siya makakapunta sa daycare sa kanyang lunch break dahil kailangan niyang gawin ang kanyang chemistry report. Napansin ni Yas na nakalimutan niya ang kanyang tanghalian sa daycare pagkatapos niyang umalis, kaya nag-alok si Kat na dalhin ito sa kanya. Ibinigay sa kanya ni Yas ang lunchbox, ngunit nag-aalala siya sa kanyang paglalakbay ng mag-isa kapag nakasalubong niya si Inoy, sinuhulin niya ito ng larawan ni Jasmine para masigurong ligtas na makakarating si Kat Aro sa Ryuchi. Samantala, nakatagpo ni Kat Aro ang kanyang unang hamon sa misyong ito habang siya ay bumababa sa hagdanin. Nag-aalok ang mga bata na buhatin siya, ngunit sinabi niyang siya mismo ang gagawa. Nakarating siya sa kalagitnaan ng mga hakbang bago nabangga ang ilang bata, dahilan para tumulak ang lunchbox palayo. Nang malapit ng gumuho ang pagkain, iniligtas ito ni Inoy habang nakasuot ng sako sa kanyang ulo, kaya walang ideya si Kat Aro kung sino siya. Napansin naman ni Ryuchi na nawawala ang kanyang tanghal iyan. Nang mag-alok si Yuki na bigyan siya ng kanyang tanghal iyan, lahat ng mga bata sa klase ay naiingit at inalok sa kanya ang lahat ng kanilang mga sandwich upang hindi siya kumain ng kay Yuki sa wakas ay nakarating na si Kat sa klase ni Ryuji at ang kanyang mga kaklase ay nagkomento na siya ay kumain ng napakaraming araw na ang kanyang chan ay dapat na may kapasidad. Gayunpaman, ayaw ni Ryuji na mawala ng saysay ang pagsisikap ni Kat kaya sinamahan niya ito sa pagkain ng tanghalian na dala niya. Si Yuki ay kumakain ng tanghalian kasama ang kanyang mga kaibigan sa klase nang tanungin siya kung bakit niya mahal si Ryuichi, na nag sa kanyang mga pisngi na namula habang hinihimok nga ang mga ito na huwag magsalita ng mga ganoong bagay dahil naririnig sila ni Ryuichi. Naniniwala ang kanyang mga kaklase na si Ryuichi ang may pinakamagandang hitsura at kilos sa kanilang klase, na nagpapaliwanag kung bakit niya ito mahal, ngunit sinasabi rin nila na sila ni Maria ay nasa isang relasyon pupunta si Maria sa kanilang klase nang marinig niyang binanggit nila na hindi siya ang uri ng tao na may mga interes sa pag-ibig. Dumating din si Ryuchi at tinanong si Maria kung ano ang gusto niya sa kanilang klase, ngunit sinigawan lang niya ang mga babae at lumayo. Ipinalam na ngayon ni Hai Ato kay Ryuchi na ang mga bata ay nagdikit ng mga sticker sa kanyang likod na ikinahihiya ni Ryuchi, ngunit sa tingin ng mga babae ay talagang kaakit-akit siya. Isinasaalang-alang ni Maria kung paano siya nagiging agitated tuwing nakikita niya si Ryuichi, at kung paano bilang resulta, hindi niya magawang makipaglaro sa mga bata sa daycare. Nilapitan siya ni Nakaren at Kotero at ipinaalam sa kanya na pumunta sila para makipaglaro sa kanya dahil hindi siya pumupunta sa kanila. Sinabi niya na gusto niya ngunit hindi niya magawa dahil kay Ryuichi, na humahantong sa mga tao na maniwala na hinahamak niya siya kaya nagpa siya siyang ipakita sa kanya ang lahat ng positibong katangian ni Ryuchi para mapatawad siya nito. Dinala nila siya sa klase ni Ryuchi upang ipakita sa kanya kung gaano siya kabait, ngunit nagreklamo siya na bilang isang taga pag alaga siya ay masyadong mahinahon, na naging dahilan upang maniwala si Karen na mas gusto ni Maria ang mga mahigpit na lalaki. Kinabukasan, dinala ni Kosekei si Takuma sa daycare at ipinaalam sa kanila na si Kazuma ay may sipon sila ay hindi ka panipani walang malungkot, ayon kay Koseke, dahil hindi pa sila nagkahiwalay. Si Takuma naman ay tila hindi natin nagsapagkawala ni Kazuma. Umalis si Koseke, ngunit hinihikayat silang bantayan si Takuma dahil kahit na mukhang nasa mabuting kalusugan, mamimiss niya si Kazuma. Habang lumilipas ang araw, bumalik si Ryuichi sa kanyang silid-aralan, na iniisip kung paano si Natakuma at Kazuma ay kambal na magkasama simula pa noong ipinanganak sila, at ayaw nilang magkahiwalay, sa kabila ng katotohanan na sila ay polar opposites, kasama si Takuma na palaging nakangiti, at kadalasang humihikbi si Kazuma. Natutulog ang lahat sa daycare, ngunit nagising si Takuma at sinimulang hanapin si Kazuma. Nang mapansin siya ni Kotaro na umalis sa daycare, sinubukan niya itong ituloy, ngunit nabangga niya si Ryuchi at kinaladkad siya sa pasukan ng paaralan, kung saan hinihintay ni Takuma si Kazuma. Inutusan siya ni Ryuichi na bumalik sa loob upang makontak nila ang kanyang ina at tanungin kung kumusta si Kazuma, ngunit lumitaw siya sa pintuan kasama si Kazuma pagkatapos siyang tawagin ni Yas Aida. Nagsimulang umiyak si Takuma nang makita niya si Kazuma, na nagudyok kay Umi na magkomento na kabaligtaran ang kanilang pag-uugali ngayon. Nakatanggap si Ryuchi ng love letter mula sa isang hindi kilalang individual sa kanyang locker room. Binuksan niya ito, ngunit lumitaw si Maria, inutusan si Ryuichi at ang kanyang mga kaibigan na umalis ng mag-isa sa mga locker room. Kinuha ng mga kaibigan ni Ryuichi ang sulat mula sa kanya at sinimulan itong basahin ng malakas na ikinalungkot ni Maria dahil sinabi ng taong nagpadala ng liham na mahal niya ito at hiniling na makipagkita sa kanya sa labas ng gusali ng paaralan bukas. Hindi makapaniwala si Ryuichi na may nagpadala sa kanya ng ganoong mensahe. Naglalakad si Ryuichi papunta sa daycare kung saan ipinapalagay ni Yas Aida at ng mga bata na siya ay may sipon dahil sa kanyang pulang mukha, habang siya ay umalis. Tinakpan pa siya ni Kat ng kumot, pero sumugod daw siya dito kaya namumula ang mukha niya. nag si Sikawa ng hapunan para gunitain ang pagtanggap ni Ryuichi ng kanyang unang love letter sa bahay. Inutusan ng chairwoman si Ryuichi na maligo at pagkatapos ay magpahinga dahil pinaghihinalaan niyang masama ang pakiramdam nito dahil sa pamumula ng mukha nito. Kinabukasan, habang pumapasok sila sa paaralan, iniisip ni Ryuichi kung paano siya hindi makikipag-date kahit kanino dahil kailangan niyang unahin si Kataro kaya kailangan niyang tanggihan ang babae. Iniwan ni Kataro ang kanyang kamay at lumayo sa kanya habang iniisip niya ito. Samantala, maagang nagkrus ang landas nina Maria at Yuki patungo sa paaralan upang masaksihan ang pagkikita ni Ryuichi sa kanyang misteryosong kasintahan. Lumapit si Ryuichi sa kanila at nagtanong kung nakita na nila si Kataro, ngunit sumagot sila ng hindi at nagsimulang maghanap sa kanya ng magkasama. Pumasok si Hayato kasama si Kataro na bumili ng lemon para kay Ryuichi dahil naramdaman niyang may sakit si Ryuichi at gusto niyang gumawa ng parehong gamot na mayroon si Ryuichi noong siya ay may sipon. Nakilala at tinanggihan ngayon ni Ryuichi ang batang babae na nagsumite ng sulat. Nakikita rin ito ni na Maria at Yuki, at sinabi ni Yuki na parang pareho silang tinanggihan ni Ryuichi, ngunit sumagot si Maria na hindi siya interesado kay Ryuichi habang namumula ang mukha nito. Tinawag ni Hayato at takas si na Ryuichi at Kotaro at anyayahin sila sa pagdiriwang si Ryuichi ay nakakuha ng pahintulot mula sa chairwoman, ngunit pinayuhan niya itong huwag magsayang ng pera sa mga booth dahil ang mga ito ay karaniwang mga pandaraya. Nakilala nila si na Ato at Taka at pumunta muna sa Cotton Candy. Pagkatapos ay gusto ni Taka na subukan ang kanyang kapalaran sa isang lottery kiosk, ngunit si na at Hai Ato ang nag-escort sa kanila palayo dahil alam nilang ito ay isang panloloko natuklasan ngayon ni Takana na iwala niya ang lorwang espada na dinala niya sa perya at nagsimulang umiyak. Sinimulan nilang hanapin ito at pumunta sa lost and found section kung saan nagtatrabaho si Nayogi at Nezo, ngunit hindi nila mahanap ang espada ni Taka. Hindi mapili ni Taka kung aling string ang hihilain sa lottery booth, kaya ginawa ito ni Kataro, at gumuhit siya ng espada na kamukha ng kay Taka. Bilang paghingi ng paumanhin sa pag-agaw sa espada ni Taka, ang may-ari ng booth ay nag-aalok sa kanila ng gaming station na inihahandog niya sa chairwoman bilang souvenir. Ang bawat tao ay naglalakbay sa dalampasigan sa panahon ng kanilang mga bakasyon sa tag-init, ngunit ang mga bata ay nahahati sa dalawang grupo, ang isa ay nasisiyahan sa tubig at ang isa ay natatakot dito. Pinapayuhan ng mga ina ng mga bata ang lahat na tamasahin ang karagatan dahil sila ang magbabantay sa mga bata, ngunit hindi magawa ni Ryuichi dahil takot si Koutaro sa dagat. Sumama sa kanila si Maria ngunit suot niya ang kanyang pang-swimwear sa paaralan, kaya sinabi ng mga nanay na bibilhan siya ng bagong swimsuit bilang pasasalamat sa patuloy na pagbibake ng matamis para sa kanilang mga anak. Sinusubukan na ngayon ni Ryuichi na dalhin si Kaotaro sa karagatan upang tulungan siyang madaig ang kanyang takot, ngunit habang lumalayo sila sa tubig, isang malakas na alon ang papalapit at itinaboy sila, na mas natakot kay Kaotaro. Kaya't nagpa siya silang maglaro na lang sa buhangin tulad ng ibang mga bata, at nagsimula silang gumawa ng mga bagay mula sa buhangin, ngunit nabigo lamang kapag natangay sila ng alon. Ang ina ni Taka ay nagpadala ng juice para sa lahat upang pasayahin sila. Ngunit ang likido ni Cutaro ay tumagas nang makita niya si Hai Ato na may siwid sa kanyang ulo. Nakatulog ang mga bata na nagpapahintulot kay Ryuchi na sa wakas ay tamasahin ng tubig kung saan sinabi niya kay Hai Ato kung paano siya nakapunta sa beach kasama si Cutaro noong siya ay bata pa. Ngunit si Cutaro ay hindi natakot sa karagatan noong panahong iyon, na ginagawang Ryūchina naniniwala na hindi siya sapat para aliwin si Cutaro ngunit sinampal siya ni Hai Ato sa ulo at ipinaliwanag na si Aro ay isang sanggol noong panahong iyon, kaya hindi niya naiintindihan ang takot. Samantala, nagising si Aro mula sa kanyang pagkakatulog at sinubukang pumunta sa Ryuchi, ngunit natakot siya habang papalapit siya sa tubig. Nasaksihan niyang gumulusok si Ryuchi sa tubig at nag-alala sa kanya, kaya naglakas loob siyang pumasok, ngunit napaatras siya ng alon. Kinuha siya ng isa sa mga ina, sinusubukang pakalmein siya, ngunit patuloy siyang humagulgol na nagudyok kay Ryuichi na tumakbo pabalik sa dalampasigan. Iniwan siya ng ina ni Taka sa daycare, ngunit ipinalam sa kanya na sinira ni Taka ang autograph baseball ni Hayato, at bilang resulta, sinimulan niyang baliwalain si Taka dahil sa sobrang galit niya. Si Taka naman ay patuloy sa pagiyak iyak at iginiit na hindi niya kasalanan at ginawa niya iyon dahil hindi siya pinaglalaroan ni Hayato hiniling niya na kausapin ni Ryuichi si Hayato ngunit dahil wala si Yos Aida, hindi siya nakaalis sa daycare. Nang dumating ang chairwoman at nag-alok na alagaan ang mga bata, sinabi ni Ryuichi kay Hayato na sinira rin ni Koutaro ang kanyang mga gamit, ngunit dahil sa agwat ng edad, hindi siya maaring makipaglaban sa kanya tulad ng isang normal na kapatid. Sinabi ni Hai Ato na sinadya ni Taka na sirain ang kanyang autograph baseball at hindi man lang nagsisi, ngunit inaasahan ng lahat na siya ay kalmado dahil siya ay nasa hustong gulang na. Samantala, sa daycare, tinuha ng chairwoman ang mahalagang espada ni Taka at pinagbantaan na babazagin ito para maramdaman ni Taka ang dinanas ni Hayato Ato nang mabali niya ang kanyang baseball. Dinala na ngayon ni Ryuichi si Taka kay Hayato, at habang humihikbi, humingi ito ng tawad sa kanya, ngunit humihingi rin ng tawad si Hai Ato sa hindi paggugol ng sapat na oras sa kanya. Ito ang araw ng cultural festival ng paaralan, at ang babysitter club ay nagbibigay ng juice sa lahat ng mga bata na nakakostume bilang prutas at gulay. Pumasok ang ina ni Karen, humingi ng pabor sa lahat, at inutusan ang lahat na manamit bilang babae dahil papunta na ang ama ni Karen at wala siyang tiwala sa sino mang lalaki. Pumasok ang ama ni Karen at nagulat siya sa kagandahan ng kanyang anak ngunit hiniling niya ang magagandang babae na nag-aalaga sa kanya. Si na Yos Aida, Miyuchi, at Hayato ay nagbabalat kayo bilang mga babae, ngunit kinikilala ng ama ni Karen na si Satoru si Yos Aida bilang isang lalaki. Napansin din niya na lahat ng mga bata ay lalaki maliban kay Midori, kaya hiniwalay niya si Karen at Midori sa kanila. Tinangka ni Ryuichi at Hai Ato na pigilan siya, at naniniwala siya sa kanila dahil babae sila. Nagulat siya nang tanggalin nila ang kanilang mga wig. Dumating na ang lahat ng magulang ng iba pang mga bata, at nagsimulang mag-alok ng juice ang mga bata, ngunit si Karen lang ang nagtagumpay. Nang dumating si Sikawa at pinalakpakan si Kotaro, nagawa rin niyang dalhin ang juice kay Ryuichi. Ipinalam ni Sikawa kina Ryuichi at Kotaro na ang chairwoman ay hindi makakadalo sa pulong ngayon kaya ng litrato ni Sikawa ang lahat para iharap sa chairwoman. Kinabukasan, dumating ang ina ni Taka at Hay Ato sa daycare at inanyayahan ang mga bata na tingnan ang ilang mga sisiw na napisa mula sa kanilang mga itlog. Nang ipaalam niya sa kanila na mapisa sila bukas, tuwang-tuwa ang mga bata. Nang sumunod na araw, pinilit ni Kotaro si Ryuchi na dumating ng maaga upang masaksihan ang pagpisa ng mga itlog, at tinanggap sila ng ina ni Taka sa pagdating nila sa tamang oras para sa pagpisa. Nagulat si Nariyuchi at Kitero nang makitang napisa ang mga itlog. Ang lahat ng mga bata ay pumupunta upang bisitahin ang mga sisiw pagkatapos ng klase, ngunit si Taka ay naiingit dahil lahat ng mga sisiw ay sumusunod kay Kotaro. Sinubukan niyang makipaglaro sa kanila, ngunit naggalat ang mga sisiw, na ang isa ay patungo sa bintana kung saan may pusa. Tumalo ng pusa patungo sa sisiw, na tinatakpan ni Kautaro ng kanyang katawan, ngunit pinigilan ni Hai Ato ang pusa, at pinuri ni Ryuichi si Aro para sa kanyang katapangan. Naniniwala si Ryuichi na gusto niyang maging ganito kasweet at caring si Aro kapag siya ay tumanda. Si Yos Aida ay may sipon at hindi makadalo sa daycare, kaya hiniling niya kay Ryuichi na alagaan ang mga bata, ngunit hiniling din niya kay Sikawa na tulungan si Ryuichi upang hindi siya makaligtaan sa anumang kurso. Iniwan ni Ryuichi ang daycare sa kontrol ng Sikawa, ngunit napansin ni Sikawa na natatakot ang mga bata, kaya nakiusap siya sa kanila na tulungan siya dahil hindi niya kayang gawin ang gawain ito ng mag-isa ang mga bata ay nakikilala si Sikawa, ngunit isang problema ang lumitaw kapag ang lampi ni Midori ay tumutulo. Tinangka ni Nataka at Karen na isausaw ang mga lampin sa tubig, ngunit nagbanggaan sila at nababad ang lahat ng ito. Tinawagan ni Sikawa si Yas Aida upang ipaalam sa kanya ang tungkol sa emergency ng diaper ni Midori at nagtanong kung mayroong anumang magagamit na mga pamalit na lampin. Gayunpaman, maririnig lamang ni Yas Aida na nagkaroon ng emergency kasama si Midori bago naputol ang pag-uusap ng ihampes ni Midori ang telepono ni Sikawa sa dagat. Mabagal na lumakad si Yas Aida ngunit nakarating sa gate ng paaralan, kung saan tinangka ni Ryuchi na dalhin siya sa silid ng NARS. Sinabi niya sa kanila na kailangan muna nilang pumunta sa daycare, ngunit pagdating nila, napansin nilang maayos ang lahat. Sinabi ni Sikawa kay Yas Aida ang tungkol sa dilema at sinabing inimbento lang niya ang cloth deckers para ayusin ang problema. Sinabi na ngayon ng mga bata kay Yas Aida na nag-aalala sila ngunit nais nilang gumaling ito sa lalong madaling panahon upang makabalik na siyang dahilan ng pagdadalamati ni Yas Aida. Nang makita ni Maria si Yuki na sumilip sa daycare kinabukasan, sinabi ni Yuki na nangangasulang siya ng bola. Sinabi ni Maria na handa siyang samahan siya sa daycare kung gusto niya, ngunit naisip ni Yuki na pinakamahusay na panatilihin ang isang ligtas na distansya dahil hindi siya nakakasama ng maliliit na bata. Narinig ni Ryuichi at ng mga bata ang kanilang pag-uusap na humantong kay Yuki na maniwala na ang kanyang mga prospect na magkaroon ng relasyon kay Ryuichi ay natapos na. Ngunit ipinaalam ni Maria sa kanila na sila ay bumibisita sa daycare upang matutunan ni Yuki na makipag-ugnayan sa ibang mga bata. Sa pagpasok nila sa daycare, ang mga bata ay umiikot kay Yuki, at sinabi ni Ryuichi na ang mga bata ay mukhang komportable sa kanya. Pagkatapos ay iminungkahi ni Yas Aida na mamasyal silang lahat. Si Yuki ay hiniling na kunin ang kamay ni Kataro habang sila ay naglalakad. Ngunit nandidiri siya nang makita niyang bumubuhos ang uhog mula sa ilong ni Kataro. Binigyan na siya ngayon ni Karen ng ilang mga bug na nagpapahimatay sa kanya nang magising siya sa silid ng nurse sinabi niya kay Ryuchi na hindi siya dapat isipin ito ngunit sinabi niya sa kanya na ayaw din niya ng mga bug at uhog dinala ni Yas Aida ang mga bata sa kanya na humingi ng paumanhin para sa kanilang mga aksyon at binigyan siya ni Karen ng mga bulaklak nagpasalamat si Yuki sa kanila at nangakong babalik para makipaglaro sa kanila nakatanggap si Ryuji ng tawag mula sa isang kaibigan na nag-imbite sa kanya na samahan siya sa mga pelikula ngunit tumanggi siya dahil ayaw niyang iwan si aro mag-isa tiniyak sa kanya ni Sikawa na babantayan niya si aro. dahil dito pumayag siya siya ay nagpaalam sa aro at umalis ngunit pinagsisisihan ang paglalagay ng mga responsibilidad ni aro sa Sikawa si Sikawa, Awa, sa kabilang banda, ay napansin ang kalungkutan ni Kat Aro bilang resulta ng pag-alis ni Ryuichi at nag-alok na ihanda siya ng merienda, ngunit tumanggi si Kat Aro. Sinusubukan na ngayon ni Sikawa Awa na paglaruan si Kat Aro, at nagtagumpay ang kanyang diskarte habang nagbabago ang ekspresyon ni Kat Aro. Ang mukha ni Ryuchi ay iginuhit sa isang bola, na itinapon ni Sikawa para mahanap ni Kat Aro. Pumasok si Kat Aro sa isang silid aklatan, at ibinunyag ni Sikawa na ito ay pag-aari ng anak at manugang na babae ng chairwoman. Kinuha ni Kat Aro ang isang libro at hiniling na basahin ito ni Sikawa sa kanya. Pagsapit ng Disyembre, ang buong lungsod, partikular na si Kat Aro, na umiibig kay Santa Claus, ay nasa diwa ng Pasko. Pagdating nila sa Daker, ipinalam ni Taka kay Kat Aro na nakilala niya ang tunay na Santa Claus. Gayunpaman, ipinaalam sa kanya ni Yas Aida na dahil siya ay isang kakilakilabot na bata na hindi kumakain ng kanyang broccoli, hindi siya bibisitahin ni Santa Claus ngayong taon, na naging sanhi ng pag-iyak ni Taka. Si Sikawa ay gumagawa ng Christmas dinner sa bahay, ngunit hindi na ito makakain kasama nila dahil may trabaho siya. Hindi rin makadalo ang chairwoman, naiwan si Ryuichi at Kotaro na mag-isa, na ikinagalit ni Kotaro. Naalala ni Ryuichi ang kanyang ama na lumayo sa kanila upang magbihis bilang Santa Claus nang tumunog ang doorbell at siya ay nakatayo doon bilang Santa Claus. Nagsimulang tumunog ang doorbell, at nang makalabas siya, napansin niyang dumating na ang lahat ng kaibigan niya para ipagdiwang ang Pasko kasama niya. Tiyaking mag-subscribe at i-on ang notification bell para sa higit pang mga video na tulad nito. Salamat sa panunood!